Bismillahirrahmanirrahim wa bihinista'in wa alayhinatawakkal wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'ad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Magandang araw po sa inyo lahat at kayong araw po ang paksa natin ay isa po sa tanong ng uh, isa sa mga kababayan natin na hindi muslim na ang kanyang tanong ay bakit ang mga muslim ay magugulo ang mga lugar ng mga Muslim ay magugulo, bakit sila uh, nagpapatayan. So dito, sa isang mananampalataya o isang Muslim ay kinakailangan na alam niya kung paano paano niya sagutin ang bagay na ito. At uh, sa mga kababayan natin na mayroong ganitong katanungan, ito po ang kasagutan sa bagay na ito. Una una po, ang uh, pagpatay o gawain na ito ay simula po sa pagkalika sa pinakaunang tao na si Propeta Adam alayhis salam, siya ay nagkaroon ng dalawang anak na itong si Habil at saka si Kabil. So dito, makikita natin na meron talaga na mabuti at masama. Merong mabuti at masama. Kaya si Kabil ay dahil sa kanyang pagkaingit, ay pinatay niya si Habil. So meron na po mula sa pagkalika sa mga Uh, unang mga tao na ang anak ni propeta Adam Alay Salam ang ating tatay. So ito po ay meron na po ah uh, na mga ganitong mangyayari. Ibig sabihin, meron pong masama, meron ding mabuti. So ito po ay hindi uh, tinatawag na turo ng mga uh, tinatawag na uh, relihiyon katulad ng relihiyon Islam. Hindi po ito ipinaguto sa relihiyon Islam. Ngunit ito po ay isang sunnah. Ibig sabihin, isang bagay na kung saan natural lamang po ito sa pagkalika ng uh, dakilang tagapaglika na mayroong masama, mayroong mabuti. Okay, pangalawa ay dapat nating malaman na kung saan kapag ang isang tao ay uh, gumawa siya ng masama, ibig sabihin ay uh, hindi ibig sabihin na uh, ang kanyang buong pamilya ay masasama. Ito po ay dapat natin maintindihan. Halimbawa, ang pamilyang de la Cruz, merong isa sa membro ng kanilang pamilya na halimbawa, uh, mamamatay tao o magnanakaw. So, hindi po uh, matatawag na uh, tama na sabihin natin na ang pamilyang de la Cruz ay magnanakaw o kaya ay mamamatay tao. Bagkos, dapat ang hatulan natin ay yung tao na gumawa doon sa bagay na yun. Katulad din ng halimbawa sa isang hospital, mayroong isang doktor na kung saan nag-opera pero siya ay tinatawag na nagkamali o mali ang kanyang ginawa. So sino ang hahatulan? Ang buong hospital o yung doktor? Siyempre, yung doktor na gumawa doon dahil hindi mo pwedeng sisihin ang hospital. So ito po ang nais nice nating Uh, nais nating ipaliwanag na meron pong iba ng na mga uh, nagngangalang Muslim na maaring sila ay may mga dahilan katulad halimbawa ng politika which is makikita natin sa lalo na sa lugar natin, Muslim man o hindi, may meron talagang mga uh, nangyayaring kaguluhan sa mga sa mga uh, pamilyang uh, politiko Sa Mindanao man o sa Ibang mga parte ng Luzon at saka sa Bisaya. gobernador pinapatay yung kanyang mga kamag-anak, pinapatay dahil sa politika. Ganun din, meron din sa Mindanao. So hindi natin hahatulan ang relihiyong Islam dahil sa ginawa ng ibang mga tao. 'Di ba? So yan po ay dapat na uh, malaman ng bawat uh, bawat uh, nagsasaliksik ng kaalaman, ha? Huh? Okay. Pangatlo ay ano ba ang turo ng Islam? Uh, dapat natin malaman ano bang turo ng Islam. At hindi natin husgahan ng Islam sa ginagawa ng ilang mga tao. Okay, sa Islam ay uh, mismo yung tinatawag na pagtutok mo ng kutsilyo sa iyong kapatid. Ay ito ay malaking kasalanan. Sinabi sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Muslim, "Man ashara ila akhihi bihadida fa inal malaikata tal'anuhu hatta yad'a yad'uhu." wa in kan akahu li abihi wa ummihi sino man ang tutukan niya ang kanyang kapatid ng kutsilyo o anuman tunay na ang mga anghel ay sila ay nananalangin sa kanya ng uh, tinatawag na kasawian ha dahil sa tinatawag na kanyang ginagawa ha minumura nila o kaya ay sila ay uh, nananalangin ng masama sa kanila bakit dahil sa kanyang ginawa na panunutok lamang panunutok lamang ito subhanallah hanggang sa iwanan niya ang bagay na ito okay so dito ay kabilang ito sa dapat nating malaman na sa relihiyong Islam ay mismo yung tinatawag na panunutok lamang ay ito ay ipinagbabawal. paano pa kaya kung uh, ang isang tao ay manakit ng kapwa so ito ay kasalanan nga ang pagtutok paano pa kaya yung tinatawag na manakit ka ng kapwa ah uh, ganyan din na sinabi uh, sinabi sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong isang uh, tinatawag na isang uh, uh, actually itong hadith na ito uh, sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam na mayroong isang babae na isang bayarang babae na kung saan dumaan siya sa isang balon nakita niya siya ay nauuhaw, kumuha siya ng tubig, uminom siya sa balon na yon, at pagkatapos ay noong tinatawag na umakit siya, nakita niya 'yung aso na sobrang nauuhaw at pinainom niya ito. At siya ay pinatawad ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So makikita natin 'yung 'yung aso na kung saan 'yung uh, 'yung pagpapainom sa kanya ay dahilan ng tinatawag ng kapatawaran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya uh, makikita natin yung tinatawag na kagandahan ng relihiyong Islam na kung saan ang, ang ang awa habag maging sa mga mga hayop. Subhanallah. Ito ay isa sa mga kainaman ng relihiyong Islam. At ang kaparusahan sa pan pananakit sa kapwa ay sinabi ni Allah sa banal na Quran وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَأُهُ جَهَنَّمَا خَالِدًا فِيهَا وَغَذِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا Sinabi ni Allah sa surah Nisa 93, na sino man ang patay niya ang kanyang kapatid, o ang, ka, o, ang kanyang kapatid naman ng palataya na sinasaja niya, ay ang kanyang tinataw na kaparusahan ay ang imperno, at siya ay magtatagal dito, magtatagal na maraming panahon, at nagagalit sa kanya. Kamumuhian siya ni Allah Subhanahu wa taala. At ganun rin na uh, tinatawag na wa'ad lahu 'adaban 'azima. At meron siyang mas matindi pa na kaparusahan. Hmm? Okay. Ganun din eh, kanina ito sinasabi natin na hadith ano? Uh, isa sa mga turo ng relihiyong Islam sa hadith ni Imam Bukhari at Imam Muslim. Ito ang kagandahan ng relihiyong Islam sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Al-muslimu man salima al-muslimu muslimuna min min uh, al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Sabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang tunay na muslim, ang tunay na muslim ay sila na payapa ang kanyang mga kapatid na mga muslim sa kanya mula sa kanyang gawain na masama o kaya ay salita na masama. So dito kung tunay ka mananampalataya, ng palataya at ang isang tunay na mananampalataya ay ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay payapa ang mga kapatid mo Muslim mula sa yung masabang gawain at mula sa tinatawag na masamang salita. At ang sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ang pinaka uh, pinaka masamang tao ay sila na pinakikitunguhan ng mga tao huh? upang makaiwas lamang sa kanyang kasamaan. Subhanallah. Yung mga tao na pagbibigyan mo na lang para makaiwas ka sa kanyang kasamaan. So yan ay pinakamasamang mga tao. <coughs> Excuse me. Kabilang rin sa sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, la yu'min ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li Subhanallah. Napakagandang relihiyon. Napakagandang relihiyon. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi ka magiging ganap na mananampalataya o hindi magiging ganap na mananampalataya ang isa sa inyo maliban sa mahalin niya sa kanyang kapatid ang mga bagay na gusto niya sa kanyang sarili. At maiintindihan sa hadith na ito na huwag mong gagawin sa iyong kapatid ang mga bagay na ayaw mo na gawin sa iyo ng ibang tao. Napakagandang relihiyon. Ganun rin sa uh, sa isang hadith na uh, ang tunay na muslim ay ang mahalin niya sa bawat tao ang mga bagay na gusto niya sa kanyang sarili. Ito ang relihiyong Islam. Ngunit, gaya na sinabi natin na mayroong pong nilikha si Allah subhanahu wa ta'ala, ang Diyos na masama at meron ding mabuti, na ito ay pagsubok sa kanyang mga nilika. Kung sino ang papasa sa kanila. At dahil dito ay kinakailangan, kung mayroon tayong mga pagsubok sa buhay, tayo ay magtiis dahil ito ay kapatawaran mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. At ang relihiyong Islam ay wala pong katuruan na magkawatak-watak kayo o kaya ay manakit kayo ng kapwa bagkus ang turo sa kapwa, turo sa relihiyong Islam ay mahalin mo sa iyong kapatid na mananampalataya ang kabutihan maging mapayapa ang mga tao sa iyong gawain ganun rin na uh, sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran wa ma ka illa rahmatan lil alamin hindi ka namin isinugu o Muhammad maliban sa ikaw ay habag at awa sa mga nilika. Allahu Akbar. Isa po ito sa kainaman ng relihiyong Islam. At bilang panghuli ay sa kapatid natin na mananampalataya, dapat dapat po ay alam natin ang turo ng Islam sa ganitong mga bagay. Sa mga kababayan naman natin at doon sa nagtanong, ha? Subhanallah. Kung titingnan po natin ay mas lalong mayroon po tayong marami mababasa. Alam nyo ba? Alam nyo ba? Ha, isa itong surprise ano, sa mga kababayan natin na nagtatanong bakit magulo ang mga, ang mga Muslim. At naipaliwanag natin yan. Pero alam mo ba na ang mga Katoliko at ang mga Protestant, noong nagkaroon ang Protestant at ang mga Katoliko, at yan ay pwede niyong tingnan sa YouTube, pwede niyong i-research sa Google, na kung saan ay umabot sa 11 milyon na mga tao na namatay dahil sa labanan ng mga katoliko at mga protestant na lahat sila ay mga kristyano. Meron po yan. Totoo po yan. Katoliko at saka mga uh, protestant na kung saan dahil sa kanilang tinatawag na pag-aaway, dahilan din ng reliyon, ay umabot po sa 11 uh, million. Ha? 11 million ang dami. Subhanallah. At pwede niyo po yan, mapatunayan. I-research niyo po sa Google o kaya sa YouTube, mababasa niyo po ang nangyaring labanan ha? sa pagitan ng mga Katoliko at mga Protestant. Katulad din halimbawa sa sa yun ay may konektado yan sa relihiyon. Ngunit sa panahon natin ngayon, halimbawa, uh, yung nangyayari ngayon sa Russia at saka sa Ukraine, na kung saan, libu libo umabot sa 20 to 30,000 na mga namatay. Kasama na dyan yung mga civilian, yung mga uh, tinatawag na mga sundalo, at yun ang mas marami. So dito, ay ang mga relihiyon ng mga taong ito ay 99% ay mga kristyano. So dito makikita natin na uh, maraming kaguluhan na nangyayari pero hindi tayo nagsasabi o hindi natin sinasabi na bakit sila magulo di ba dahil hindi ito uh turo ng uh, mga uh, relihiyon yun ang sa karamihan na paniniwala uh, ganun rin na dapat nating malaman na wag tayong maghusga yun ang pinaka palagi sinasabi natin wag nating husgahan ang turo ng relihiyong Islam sa ginagawa ng iilang mga tao. Halimbawa, mayroon tayong tinatawag na Abu Sayyaf sa Pilipinas. Abu Sayyaf. Ang relihiyon ng mga taong ito ay sinasabi natin ng Islam. Pero alam niyo ba na ang kanilang ginagawa na turo ay labag sa turo ng Islam? Dahil sino man ang pumatay na kanyang sinasadya na walang sapat na dahilan, hindi makatarungan, ay para niyang pinatay ang sangkatauhan. Yan ang sinabi ni Allah. At ganun rin ang pinakamalaking biktima ng mga taong ito ay kabilang dyan ay ang mga, mga, Muslim sa kanilang lugar. So hindi natin pwedeng husgahan ang Islam na ito ang napakagandang reliyon sa ginagawa ng ilang membro ng uh, tinatawag na Islam o mga, mga Muslim na kung saan itong mga taong ito ay taliwas ang kanilang ginagawa sa turo ng relihiyong islam. Kaya kung tayo po ay magsasaliksik ng kaalaman, alamin po natin ang kaalaman na ito ay mula sa Quran, mula sa hadith. Ito ang turo ng relihiyong islam upang mahanap natin ng katotohanan at hindi po tayo maghusga sa anumang uh, ginagawa ng iilang mga membro o iilang mga tao dahil hindi po ito makatarungan. So ito po ang kasagutan natin kung uh, mayro po mga nagtatanong katulad ng uh, isa sa mga uh, minsan may mga nagpopost o nagko-comment na kayong mga Muslim ay uh, magugulo, uh, kayong mga Muslim ay uh, mamamatay tao. Kabilang po ito sa kasagutan. Uh, alamin po natin, huwag tayong maghusga agad, no? May mga iba na agad. Ay hindi naman uh, hindi nila ina inaalam yung aral ng Islam, okay? Insya Allah ay kung may mga comment kayo, pwede nating basahin bit nila kung ito ay makakatulong sa ating mga kapatiran. Bismillah. Yan. Bismillah. Sa may mga katanungan po kaya may mga kapatid tayo na kung saan na uh, maaring uh, sila ay may mga katanungan o tinatanong sila ng ibang mga uh, ibang mga tao patungkol sa Islam, pwede po kayo mag-comment, pwede po kayo mag-message at ito ay inshaAllah Allah natin sa mga uh, susunod na mga oras natin biid nila. Kapagka ito ay uh, uh, mahalaga na inshaAllah makakatulong sa ating kap ah, uh, ating reliyon. Okay, bismillah. May nag-comment ng bastos. Ah, uh, normal lamang po yan. Yan po, ganyan po talaga ang talunan. Kapag talunan tayo, o kaya wala tayo masabi, uh, na ano, <laughs> ay uh, normal po yan na meron pong uh, mga tao na uh, mag, uh, Magko-comment o magsasabi na masama. Yan naman talaga yung yung uh, Yan yung uh, ginagawa ng ibang mga tao na hindi makasagot. <laughs> yung uh, maninira ng kapwa na walang katibayan. Uh, ang, ang turo po ng Islam ay hatu burhanakum inkuntum sadiqin. Ah uh, ipakita nyo ang inyong mga katibayan. Kung kayo ay tunay na nagsasabi ng katotohanan, di ba? Sa Islam malinaw po, hindi po tayo uh, nagsasabi na ng na mga bagay-bagay maliban lamang na uh, kung saan meron tayong katibayan. Okay? So yan po ay isa sa mga turo ng Islam, hindi po tayo basta-basta uh, nagsasabi ng mga bagay na kung saan uh, uh, wala tayong uh, katibayan. Okay? Okay. Uh... walang uh, tanong patungkol sa topic natin. Ano? Uh, bit nila kung may mga katanungan kayo about sa Islam, about sa mga inaatake minsan o uh, mga tao na kung saan nagsabi na masama sa Islam, Pwede po kayong mag-comment o kaya may... o kaya ay mayroon kayong kasagutan sa mga katanungan, pwede po kayong uh, mag-comment inshallah. Okay, dito sagutin natin syempre 'yung ibang tanong kahit na ano. Ah, uh, bismillah. Kaya... Subhanallah. Sabi dito, uh, kinasal ang pamangkin ko at pumunta sila sa bahay ng lalaki ang yung bagong kasal. Sabi nung pamilya ng babae dapat pagpasok sa bahay ay bigyan ng malamig na tubig. Siyempre, bibigyan ng malamig na tubig kung mainit ang panahon. Eh, baka naman uh, allergic yung tao sa ano eh. Baka mas lalo pa magkasipon. Ang uh, paniniwala po na ganito na magiging maswerte ang pamumuhay dahil sa unang kasal ay iinom ng malamig na tubig, ayan po ay matatawag na bid'a na paniniwala. Wala po yan sa turo ng, uh, ng uh, Islam. Yan po ay walang turo sa Islam na ganyan. Okay? uh -huh. Paliligo sa patay, bismillah, babasahin ng bismillah. Ah, bismillah at uh, sisimula ng paliguan. At uh, inshaAllah inshallah, uh, magkaroon tayo ng panahon na ano natin yung pa pa pamamaraan ng pagligo sa uh, tinatawag na patay bid nila. Okay. Ang kapatid natin na si Daya, ah, yeah, kabilang siyan, si Omar Igia Lawrence, na isa sa malapit kong kaibigan nandiyan po siya sa Zamboanga City mashallah nawa ay pangalagaan kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala Okay, may tanong dito, nag-travel daw sila sa Riyadh. Kung ikaw ay nag-travel ng mahigit 80, 80 kilometers, ay pinapahintulutan po na yung sala ay ipunin at yung sala ay paiksihin hanggang sa hindi bumalik ang tao. At ang ima makadala sinabi na 3 days. Pero ang iba, makandala sinabi na hanggat hindi bumabalik ang tao, pwede po yun na hati, uh, hatiin. Uh, paiksihin ang sala at ipunin ang sala. Okay, pwede po yun. Masya Allah, barak sa inyo lahat. Uh, si si Mariam, masya Allah, ang ating mga estudyante sa Quran. At iba pa na mga classmate ni Mariam, barakallahu fiikum, fiqhum, kayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. At katulad po na nabanggit natin, kung meron po kayong mga mga tanong na kung saan tinatanong sa inyo, o kaya uh, may mga bagay na kung saan uh, sumasagi sa isip nyo na tanong patukul sa Relief Islam, ay pwede niyo pong i-comment o i-message at insya Allah kung may panahon po tayo ay sagutin natin at kung alam natin yun, kung hindi naman ay i-research natin, itanong natin sa mas nakakaalam sa atin. Tayo po ay katulad na banggit natin na nagtutulungan na uh, panatilihin, na, panatilihin yung ating kaalaman at yung ating iman. Uh, ito po yung isa sa mga hangarin natin na tayo po ay nagtutulungan. Okay? um uh, Salat Musafir. Yung mga nagsasala na naglalakbay ay tawag doon ay Salatu Musafir. At i-research nyo po sa YouTube, uh, sa YouTube o kaya ay sa Facebook na Salatu Musafir o naglalakbay tapos isulat nyo ang Amanuddin. Makikita nyo po yung mga maliliit o maiksi na video natin, paliwanag natin sa pamamaraan ng pagsasala ng mga Uh, naglalakbay o nagta So barakallahu uh, sa inyo lahat sa mga taga-Pilipinas na patuloy na sumusubay uh, sumusubaybay sa atin. Uh, nawa ay pangalagaan kayo ni Allah at uh, tanggapin ni Allah inyong mga mabuting gawa. Ganun din yung mga kababayan natin, mga kapatid natin sa Middle East. Nawa ay uh, tulungan kayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patatagin tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala at tanggapin niya lang ating mga mabuting gawa. Ako po'y uh, bumabati muli sa inyo ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.